Sa dami ng mga pinagdaanan natin ngayong pandemya, deserve nating lahat na sana makapagburakay. Tamang-tama, kamakailan lang muli itong binuksan sa mga turista. At para mas matikman ang island life, subukan ang isa sa mga paborito ritong delicacy, ang matinik pero manamis-namis na sea urchin na kung tawagin dito, tirik. Sinuserve sa mga restaurant, gourmet style. 50 pesos, 3 piraso. Manamis, namis talaga tong tirik. At alam nyo bang ang ilan pala sa mga maninisid nito? Senior citizens na. Katulad nina Lola Gloria, 74 anyos, at Lola Luisa, 64 anyos naman. Hindi ko lang talaga lang inaasahan namin hanap buhay, magtitirik. Hindi pa tirik ang araw, lumarga na sila. Panglinis namin sa lente para malinaw ang magsisid ng trick. Malinis na. Ito. Bitbit ang kutsilyo at sako na paglalagyan ng tirik. Nilusong ng 2 lola ang dagat na may 40 metro lang ang layo mula sa pampang. Parang exercise namin yun kasi pag nag-stay lang kami sa bahay, nanghihina ang mga katawan namin. Pag matanda, ganyan talaga hindi kaya matagal ng lumalangoy sa lalim kasi kapagod. Pag hindi na kami nakahinga, yung sako, iwanan naman sa lalim. Doon magtayo para makalampas sa tubig yung ulo namin. Patay na? Hindi, buhay. Buhay? Pero pwede na? Oo. Mahigit na kalahating sako na. Mabilis na silang mapagod. Mabilis na rin ginawin. Delikado rin kung sa tirik, sila'y matinik. Tinik. Sayong, ano yan? Sayong na kulay brown. Yan ay masakit magtinik. Wala ma'am kami ng guantes. Kamay lang kasi wala pang bili ng guantes. Magawa talaga ako ng paraan kahit isang baso lang umuha ko sa dagat para may maibili lang kahit 1/4 lang o kalahating bigas. Dati raw masahista sina Lola Gloria at Lola Luisa. Pero dahil sa kanilang edad, pinagbawalan ng magtrabaho nung nagkapandemya. Yung ulo ko namumuti na lahat sa problema. Gawa ng wala kaming hanap buhay. Balo na rin sila sa kanilang mga mister. May kanya-kanya na rin pamilya ang kanilang mga anak. Imbes daw na maging pabigat sila, naisipan nilang balikan ang dati nilang trabaho. Na ipinambuhay din sa kanila ng kanilang mga magulang, ang paninirik. Tirik na ang araw. Nung matapos silang sumisid, nakapuno sila ng higit 1 sako ng tirik. Dito, yung may mga tusok-tusok na ng tirik. Nilinis nilang mga ito. Tinanggalan ng tinik. At saka kinuha ang laman. Ang mahigit isang sakong tirik na kapuno ng 2 baso. At agad nila itong inilako sa halagang 100 pesos katumbas ng halos buwis buhay nilang pagsisid ng kalahating araw. Walang pera, ba't magbili? Pautang. Ipinambili nila ng 1 kilong bigas at kape. Nagkakayod talaga kahit napagod. Tigil lang. Minsan nga, natulog lang ako, hindi ko kakain. Ayaw namin sana magtrabaho siya. Kasi gusto naman niya. Kung mayroon akong trabaho, hindi ko nagsana, kaya papayagan siya hanap buhay para hindi siya mapagod. Ang tinimplang kape, ibinuhos sa kanin. Gusto ko magkaroon ng sorry ma'am. Gusto ko lang magkaroon ng sari-sari store, ganun. Isa talaga sa mga nakakalimutan natin na sektor, yung mga nakatatanda. Wala talaga kasing malinaw na programa o serbisyo para lang sa mga nakatatanda. May mga programa o serbisyo yung iba't ibang ahensya. Ang problema lang, hindi rin ito alam at paano rin ito i-avail or i-access. Kinabukasan, balik uli sa dagat ang 2 lola. Kunti lang. Kaya ang nakuha nilang 1/4 lang ng baso ng tirik nung araw na yon, hindi na nila ibinenta. Ito na lang ang kanilang ulam. Sa ganitong paraan, matitikman din daw nila ang paborito na mga turista at ang inihahain sa mga mamahaling restaurant. Inilapit ng aming programa ang sitwasyon ni na Lola Luisa at Lola Gloria sa lokal na pamahalaan ng Aklan. Surprise! Mama, di ba dream niyo magkaroon ng sari-sari store? Oo. Ayan na, sa inyo po yan. Sa inyo po yan. Ay, salamat po. Kompleto na yan lang ha. Maraming salamat po. Salamat lang. Binigyan na kami pang budget. Napagod na kami sa pagsisid ng mga tirik. Likom kami ng konting halaga. Sana po makatulong sa kanila. Kaya madami ka ng tulong na. Gagawa po kami ng social case study report para ma-recommend sila for financial assistance po. Pagbibigay ang LGU Malay ng tulong kung ano ang pangangailangan nila. Pwede po sila Lola na i-recommend sa DSWD Regional Office through the Sustainable Livelihood Program. At least meron na silang pang-araw-araw na pagkain sa ngayon. Sinisigurado po ng LGU Malay at ng Office ng Senior Citizens Affairs at saka ng Municipal Social Welfare and Development Office na manatili po silang beneficiary ng ating social pension. Ipina-check up na rin namin sila at binigyan ng financial assistance. Kung mayroong pera, hihinto talaga kami ng hanap buhay yung magtitirik na magsisid. Ang mga dayo dito, sila ang nag-aasinso. Kami ang taga rito, wala. Ang sabi ng ating mga lola, kung hindi sila maninisid ng tirik, mamamatay daw silang tirik ang mga mata. Thank you so much mga kapuso. Kung nagustuhan nyo po ang videong ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for our latest updates.